Oo, okay lang. Sige lang, sige lang. Sige. Amula ikutin. Okay. Narito na tayo sa Bangar, La Union. So ready to release na yung mga ibon. Okay na, friend? Okay, ready? Get set, go! Di na naiupas? May mama-plus? Gili pulis tuman ni friend. Aman, aman. Aman na yung nakikyan. Ako siya mo. Okay, diretso na sila. Ganda ng araw eh. Kaya gawang tubok sa rami grupo kasi.